Kararating ko lang galing sa party. Meron kasi meron kaming Christmas party sa work. First, pumunta sa Old Ducks Restaurant para kumain. And then, after that, lumipat kami sa sa isang bar, a pub. Tawag doon 57. Tapos merong disco doon. Tapos habang kumakain kami, binigyan ako ng regalo. Kasi hindi na ako hindi na ako kumain doon kasi nitreat ko yung pamilya ko para mag-dinner sa labas. Nang dumating ako doon, nabigla ako. Inawitan nila ako ng happy birthday at may binigay sa akin. Ito, may dalawang regalo. Buksan natin ha. Yung isa, wow. Dali. Ito pa ito nakita. Wow, merong gloves. I like it. Gloves. Gloves siya. At saka, wow, ganda. Mabuti na lang, hindi ako nakabili. I like it. Scarf. Wow, love it. Tsaka pwede na pang kumot. Yan. Ang ganda, ang soft ng Ay, sarap. Ayan. Ito yung unang regalo. Kahapon kasi nasa work ako, lahat chocolates. Kaya ngayon nung dress ako, laklak ng tiyan ko, taba-taba ko tingnan. Tapos ito, pangalawa, may card. Ito. Ayan, baba ko na ha. Ito yung card. Wow. A birthday wish for someone special. Ayan, galing ito sa aming sister sa Bridge. Isang senior. Ayan, kaibigan. Sabi niya best friend daw kami. Ayan, a birthday wish for someone special. At tingnan natin kung ano yung binigay niya sa akin. Ano yung regalo niya. Ang dami kong birthday cards this year. Ito. Ay, halaka. Sandali. Ayan. Ay, may candle. Ayan, kay candle. Ayan. Ayan, may Yankee candle na for Christmas. Ayan, Yankee candle for Christmas. At saka, meron akong wallet. Wow, River Island. Paborito ko ito. Ayan, River Island. Ay, salamat din ako makabili. Ayan, paborito ko kasi yung River Island. Ayan, itong regalo sa aking birthday. Tapos kahapon mga chocolates. Then, nung December 9, nasa Belfast ako, meron din akong regalo doon, galing sa friends ko, shopping doon. Ayun, maraming salamat. At saka, birthday gift ko, late na. Pero at least, nag-enjoy ako. Iniwan ko na yung mga kasama ko doon, kasi nagdi-disco pa sila. Pasensya ng hair ko. Thank you, guys. Thank you. Bye-bye. Have a good night.